Palong na mga pinili, hindi ka rin ito. Lebih dulu dengan sekian.
Lupain lang mo yan. Ano ko pinagpili mo sa isa? Ang kailangan sa kapatid mo. Ang sana ng mga siya. Yung kanyang ako. Aray! Ayaw pa ganito ako. Sabi ni siya.
Desak terus. Perangai depan terlalu, desak terus. Terus desak.